Paano nga ba mag-stake ng AXS? Magsisimula tayo sa Binance kasi nandito ang mga AXS ko. Kung wala ka pang AXS, meron akong tutorial kung paano ako bumili ng AXS sa Binance. Kung meron ka ng AXS, pumunta tayo sa Fiat and Spot sa Binance. Hanapin mo lang ang coin ng AXS, pwede mo siyang i-search sa search button, or kung meron ka ng AXS, makikita mo naman siya agad dito. Sa right side ng AXS, i-click mo ang withdraw. Mapupunta ka na sa page na to. Make sure nasa withdraw crypto ka. Tapos yung coin mo ay AXS Infinity kasi ililipat natin to from Binance to Ronin. Sa address, ang ilalagay natin of course ay ang ating Ronin address. Open the Ronin wallet and copy the address. Tapos, i-paste mo na dito sa address box. Sa network, ang gagamitin natin ay yung RON. Tignan niyo yung gas fee when we use RON, nasa 30 pesos lang siya. Unlike mag-ERC20 ka, nasa 1,500 pesos yung gas. So, dito tayo sa RON network. Kapag pinili mo yung RON network, may paalala si Binance. Sabi niya, if magta-transfer ka ng asset to your Ronin wallet, we need to change the prefix ronin colon to 0x. So, tignan nyo yung address na pinaste natin kanina. Nagsisimula siya sa ronin colon. So, papalitan natin yon into 0x. Ayan guys, so napalitan ko na siya from ronin colon to 0x. Ilagay mo na yung amount. Tapos, kung sure ka na, click withdraw. Recheck mo ng maayos kung tama yung receiver's address and then click continue. Kumuha ka ng code via phone and via email and then i-input mo sila dito and click submit. Ayan, so wait na lang tayo for confirmation. Balik tayo dito sa Binance and makikita nyo sa recent withdrawals na processing pa yung request ninyo. Okay na, completed na siya. That means nasa Ronin wallet na natin yung AXS. Ayan guys, naka-reflect na dito yung AXS natin. Punta na tayo sa site na stake.axieinfinity.com. I-search mo lang to. Dapat ganito yung address ha. Wala pang nakakonect na Ronin wallet dito, kaya i-click natin yung stake para makonect yung Ronin wallet natin. Kapag na-click mo na yung stake, heto yung notification na marireceive mo. Allow stake.axieinfinity.com to make changes, blah blah blah. Tapos, i-click mo yung approve AXS. Tapos, mag-wait ka lang, ina-approve pa siya. Ayun, so na-connect na yung Ronin wallet natin dito. Dito mo siya makikita sa pinakataas. Naka-reflect na rin yung mga AXS na pinasok natin from Binance. Then, i-click na natin yung stake. That means, ipapasok na natin yung AXS dito sa pool na to. Tignan nyo yung mga total AXS na nakapasok or nakastake. These are 18,172,292 AXS. So, worth $2 billion. Dami guys. Tapos, yung estimated rewards or yung interest ay 129%. APR, annual percentage rate. Pero ito, nagbibigay sila ng everyday rewards. O diba, san ka pa guys? Meron tayong everyday rewards sa pag-stake ng AXE natin. Kung gusto mo nang ilabas yung AXS and ayaw mo na mag-stake, pwede mo namang i-click yung unstake. Walang bayad yon. Ayan guys, so yung 4 AXS ko, trinay ko na siyang in-stake. Tapos, nandito na siya sa total stake. After 24 hours guys, nakagain ako ng rewards na 0.0085 yata na AXS, which is nung kinonvert ko sa pesos ay 85 pesos. Guys, di na biro yung 85 na pesos ha. Kapag claim mo na yung reward mo, hindi ka makapag-claim ulit kasi papalipas ka muna ng 24 hours. Tignan nyo, hindi ako makapag-claim kasi yung next claim ko, tatapusin ko muna yung 24 hours. May choices ka kung anong gagawin mo sa rewards na nakuha mo. Kung re-stake mo ba siya, that means ipapasok mo siya dito sa total stake mo, or kukunin mo siya, mapupunta siya sa Ronin wallet mo. Para sa akin guys ha, opinion ko lang. So, maganda siya. Mas mataas naman siya as compared sa bank, pero nga volatile siya kasi hindi natin alam kung
ano yung presyo ng AXS kasi baba, taas siya. So, may risk talaga. So, dapat yon buo yung puso nyo na stake yung mga AXS yo. Anyways, makukuha naman natin siya kung ayaw na natin siyang stake dito sa pool na to. At ayun lang guys, salamat sa panonood. For more AXIE tutorials, do not forget to click the subscribe button and the bell button to keep you more updated. Happy grinding!